dream? Oh, did I dream? Hi, welcome back sa Travel Table. Ako na ulit si and ito ang ating Vietnamese series na kung saan gagawa tayo ng mga Vietnamese cuisine at lalagay natin dito sa ating magic na hapagkainan. And dahil limited ang ating mga resources, pinapaalala ko lang, mag-improvise tayo ng konti ha. So sa mga original, mga purist na nagre-recipe dyan, pagpasensyahan nyo na, okay? And ang gagawin natin pala today ay ang Bánh bột lọc. Yan. Sobrang special nun kasi parang siyang dumpling pero see-through siya. Okay? Parang yung mga sinusuot-suot ng mga, basta, naalala niyo yung mga kita. Basta, may nakikita akong mga poster see-through eh. Mga ganun. Yan. At titikman natin yan mamaya. At ito ang kanyang recipe. So ayan, ito ang mga gagamitin nating ingredients para sa Bánh bột lọc. Okay? Okay. Una, brown sugar. Yan. Konti lang, mga 3 tablespoons. Asin at paminta. Magkasama na po yan. Minced garlic. Yan. Isang buo. Red onion. Isang buo. Minced din. Minced. Ayan. Deveined na shrimp. Deveined. Achete. Or achete powder. Gumamit tayo. And dried onion para sa additional texture. So, una, lalagay natin yung tapioca starch sa bowl, 200 to 300 grams. At lalagyan natin ng bagong kulong tubig. Guys, mag-ingat kayo ha, masyadong mainit tong tubig. Hindi siya yung normal na pag masa-masa lang, medyo kailangan maingat. Otherwise, baka mapaltos-paltos kayo. Buti nga ako may suot na gloves eh. Ayan o. Pero ang init pa rin. So dahan-dahan lang ha. Ininid lang natin yan hanggang maging katulad nito. Ayan. Parang ganyan siya. Dough na siya. Huwag kayong matakot guys. Magiging ano lang yan. Magiging dough siya. Kahit anong gawin nyo. Basta konti lang ilalagay yung tubig. Ayan. Yan, ininid natin kasi yung hangin at saka yung mga buo-buo dun sa dough ay para mawala. Hanggang maging silky na siya, katulad nito. Yan. Tapos, kukuha tayo ng ganyan. Bilog. Bibilot tayo ng konti. Tapos, konting knead, konting bilot, at pipipiin na natin siya. Yan. Mahilig ba kayo magpipi ng ano? Ako nagpipipi ako ng ano. Yan. Ha? Para pantay, kamay ang gamitin nyo sa pagpipi. Okay? Madikit tong pagpipi. Sa talaga eh. No? Tingnan mo yung kamay ko. Dumi-dumi na. Ayan. Okay na? So, okay na wrapper natin. Gagawa tayo ng palaman ngayon. Yan. Sesame oil, yung ating sibuyas, ayan, igisahin natin ng konti para mag-activate yung kanyang amoy, ang kanyang aroma. Ayan. Tapos yan, kinukuha ko kasi dyan yung hipon na part. Ayan. Siguraduhin yung walang tubig ha, kasi matagal man ang tubig. Ayan, lagay nyo lang dahan-dahan. Kung gusto nyo, ibato nyo, bahala kayo. Pero yan, mag-ingat kayo. Yan, gisa-gisa lang. Naamoy ko na. May hipo. Mga naamoy ba kayong amoy shrimp? Ang dami ko naamoy yung shrimp. Ayan, lalagyan na natin. Achete powder po ang nilagay namin. Okay. Instead nung seeds kanina, kasi mas mabilis to eh. Alam nyo guys, ang paggawa kasi ng Bánh bột lọc ay parang siomay lang din. Parang siomay lang din yan. At commonly parang street food yan sa Vietnam. Nakikita nyo kahit saan. So, given na street food siya, dapat easy ang paggawa lang. So, madali lang siya dapat gawin. And
affordable ang mga materials. Kasi ang mga bumibili ngayon, yung mga dumadaan lang talaga sa palengke, yan, kakain, mga street, yan, naglalakad habang namamalengke, yan, mga ganyan. So gawa na, papalamigin lang natin ang ating after yung gisa-gisahin niya, kapag medyo naging orange, pwede nyo nang lagyan ng salt and pepper. Okay, to taste lang, to taste. Ngayon, experiment time tayo. Gagawa tayo ng sarili nating version. Meron tayo ditong ground pork na merong salt, pepper, and gawa siya sa ground pork na merong sibuyas, bawang, asin at paminta, at meron ding dried onions. So kanina sa wrapper na ginawa natin, nilagay lang natin ng isang kutsarang ground mixture natin, and yan, sinil lang natin yung gilid, tinope at sinil, katulad ng mga ginawa namin no last time, parang pempek lang. Pero ito mas simple yung pagkakagawa dito kasi ano lang siya, maliit lang siya. Ayan. So kailangan tight yung ano natin, tight ang ating wrapper. Ayan. Yung mga balat-balat sa gilid, kailangan ayan, tight yan. So pagandahin din natin, ayan, konting arte-arte para maganda ang shape niya. Tcharan! Yeah, boy. So ngayon, nagpakulo tayo ng tubig. Ayan. And habang kumukulo ng ganyan, dito na natin ilalagay ang ating mga nagawang dumplings. So yan, lagay tayo ng pork and yung shrimp natin. Ayan. Make sure na hindi yung kakadikit ha, and galaw-galawin nyo once in a while. Yan, katulad ng ginagawa ko, para hindi dumikit sa ilalim. Yan, yun siya magpalutang-lutang, and kapag nakubas na yung kulay ng mismong karne or yung palaman niya sa loob, yung feeling niya sa loob, ayan, mga siguro 30 seconds to 1 minute lang, and then ready na natin hakuin. Ayan, make sure na ilalagay nyo sa bowl na mayroong malamig na tubig. Minsan nga may yelo pa para lang lumabas yung pagka-transparent ng tapioca starch. Ayan. So ngayon, ang gagawin natin, shallot oil para dun sa glazing ng mismong ating bánh bột lọc. Ayan. Shallot lang and oil. Walang kahit ano. Yan, habang nasa plato na siya, yan, i-glaze natin ng konti. Patong ng konting dahon, okay, at konting oil dun sa ibabaw. Lalagyan din natin. Ang sausawan nito guys, patis lang na may shallot oil. Ayan, gawa na ang ating bánh bột lọc. Ganda, no? So ayan na, gawa na ang ating bánh bột lọc. Ready tayo for ating tasting. Make sure na nilagyan nyo siya ng shallot oil with glaze. Ayan, meron kaming sausawan. Shallot oil kasi lagyan namin ng konting patis. Kasi usually, mga Vietnamese mahilig talaga sa patis yan. Pero sa kanila mas more subtle yung patis nila. So medyo tinimpla-timpla lang natin ng konti, okay? So ready na tayo. Taste test na! Ito na, gawa na ang ating glass dumpling. Yan. Clear dumpling o glass dumpling. Tingnan natin. Try natin ang una. Okay. Para siyang ano, para siyang jellyfish. Pero hipon yung loob. Okay, cross section. Okay. Natin. Unang kagat dito sa seafood and meat. Okay. Oh. Into the mouth. Nice. Soft and chewy sa labas. Parang jelly siya, actually.
mas chewy ng konti. Yung flavor, okay, bagay na bagay yung shallot na may fish sauce, patis, okay. So yun lang, simple lang yung sausawan. O, sausaw mo lang konti. Tapos, Mm. 9 out of 10. Masarap. Hirap gawin. Mga nasa 7, ganyan. 5 to 7. Sa akin siya yung ano ko ngayon, favorite ko sa mga Vietnamese food. Sarap, sarap. So try natin yung meat. Ito yung meat na version. Ito ay namin travel table version. Mas masarap to sa siomai. Mas masarap to sa siomai. Ano sabi sa inyo? Mas masarap to sa siomai. O di ba, napakadali lang ng ating recipe ginawa today. So, wag na kayo maglalabas. Manood na lang kayo ng travel table at experience nyo ang different cuisine from around the globe. Papunta sa ating hapagkainan. Disclaimer, under limited na resources available sa mga tindahan. So please like and subscribe sa ating YouTube channel at Facebook page. And remember guys, sa lahat ng mga pagsubok at challenges na na-experience natin today, ay importante, huwag kayong mawawalan ng panlasa.